bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Scammer ka lang, pero hacker ako. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Ibahin nyo na sana ang kwento ko sa mga palaging napapakinggan sa programa ninyo tuwing Biyernes. Isa kasi itong kwento ng paghihiganti na may very slight na yabang lang. As in slight. Pampa-good vibes lang. Nagtagumpay kasi akong i-execute ang isa kong plano. Bago ang lahat, itago nyo na muna ako sa pangalang Jack Stone. At ito ang aking SPG. As in Super Pagganern Secret File. Earlier this year, naka-receive ako ng isang phone call sa isang taong nagpakilalang empleyado ng isang sikat na kumpanya ng mga operating system para sa desktop computers. Hindi ko supposedly sasagutin yung tawag, pero dahil hindi naman nag-register as a spam yung number niya, sinagot ko. Thinking na baka kaibigan ko or kakilala ko yung caller. So yun na nga. Binanggit niya yung name niya na itanago na lang natin sa pangalang Paul. English speaking itong si Paul at halatang hindi Pilipino. Yung accent niya parang accent ng isang foreigner na taga Middle East or somewhere sa India. Sa una, nag-benefit of the doubt lang muna ako. Baka legit yung pake niya sa akin pero habang tumatagal ang usapan, may nadidiscover ako sa takbo ng pinag-uusapan naming dalawa. Nag-attempt siyang i-scam ako. Hindi ko lang ipinapahalata pero alam ko ang direksyon na gusto niyang mangyari. So ako naman, tanga-tangahan lang muna. Inutusan ako ni Paul na buksan yung settings ng mismong computer ko. Pinakonfirm niya kung ilan doon sa items sa menu na iyon ang PC ko. Sa PC ko, yung gumagana at hindi gumagana. Sabi ko, ito yung mga gumagana. At ito naman yung mga hindi. Pagkasabi ko noon, winarningan niya ako. Na kaya raw hindi gumagana yung mga items na yon sa setting ng PC ko ay dahil may virus daw ang mga computer ko. Oo, infected daw ang computer ko. So tinanong ko naman siya, What should I do? Ang sagot naman niya sa akin, kailangan ko raw mag-avail ng antivirus software ng tanging company lang nila ang nag-o-offer. Para raw mawala yung virus at gumana daw yung item doon sa PC ng settings ko. Eh di kunwari, uto-uto lang naman ako at tinatanong ko kung paano at anong gagawin. Ayun, nag-send ng details kung paano ko raw babayaran. Credit card lang daw. Puntahan ko raw sa ganitong website at pag nabayaran ko na raw, isend ko raw yung proof of payment sa Viber niya. At bibigyan niya ako ng instruction
para i-activate daw yung antivirus software na pinabili niya sa akin. Sabi ko, okay. I will let you know when I have completed the payment. Pero sa isip-isip ko lang, ulul mo. Hindi mo ako maluloko. Scammer ka lang. Pero ako, hacker ako. At bilang isang klaseng matinong hacker, niredy ko na ang resback. Para maturuan siya ng leksyon at hindi na siya makapang biktima pa ng iba. Masyadong technical kung i-describe ko ang lahat sa secret file na to, DJ Rocky at DJ Jello. Kaya sa simpleng terms ko na lang ikukwento sa inyo. Saan ako nagsimula? E di sa mismong number na binigay niya. Yung survivor. Pero hindi yun yung pinunterya ko talaga. Ang ginawa ko, tinrace ko yung source ng internet connection noong scammer na yun. Na-pinpoint ko kung saan ang location niya at saan kumpanya siya affiliated. Matapos nun, sunod kong hinanap yung online accounts na ginagamit niya. Lahat nahanap ko. Email address, history ng internet browser na ginagamit niya, na-trace ko yun. Hanggang sa na-infiltrate ko yung mismong hard drive ng computer niya nang hindi niya nalalaman. At dahil connected yung computer niya sa isang local network sa opisina nila, na-infiltrate ko rin yung ibang computers doon. Lahat pala yun ginagamit sa pang-i-scam. Grabe, mga walang awa tong mga to. Tinignan ko yung mga files sa mga computer nila at nagulat ako sa nalaman ko. Ang daming screenshot ng ibinayad sa kanila. Ang dami nilang nabibiktima, majority na doon ng mga matatanda na hindi gaano teki. Mga matatanda yung kadalasan nilang nauuto at nai-scam. Napipilitan na magbayad sa kanila online para sa isang antivirus software na hindi naman talaga nag-e-exist. Hindi ako natuwa sa mga na-discover ko, DJ Rocky at DJ Jello. Kaya ginamit ko ang powers ko bilang isang hacker para gumawa ng customized virus na palihim kong ilalagay sa mga computer ng mga scammer na yun. Kapag inactivate ko yung virus na ginawa ko, mamawalan sila ng control sa kanilang computer. Oo, dadagsain sila ng mga phone call at pag sinagot nila yung calls, malakas na sigaw lang ang maririnig nila. Hanggang sa marindi silang lahat. Bukod dyan, ang mangyayari pa sa computer nila, hindi gagana yung mouse ng tama. Imbes na isang click lang, kailangan nila mag-click ng 3 beses. Ganon ang parusa ko sa kanila. At DJ Rocky, DJ Jello, dahil deserve nilang maresbakan ng ganong katindi, at ang pinakamadugong mangyayari sa mga computer nila kapag inactivate ko yung virus, madi-disable yung mga apps ng computers nila. In short, paralisado silang lahat. Yung tipong nasa akin yung switch kung i-activate ko yung virus o i-deactivate ko. Kaya ko naman actually i-reverse yung virus. Decision ko lang yun kung papayag ako o hindi. At para sa isang malupit na twist, DJ Rocky at DJ Jello, in-infiltrate ko rin yung CCTV system ng kumpanya nila. Oo, dahil connected sa computer network nila yung CCTV nila. Kaya may kakayahan akong i-monitor ang mga galaw nila nang hindi nila alam. Wala silang kamalay-malay na nahahack ko na ang CCTV nila. Nako, nakakagigil sobra-sobra.
Ang sarap nilang isabotahe. Kaya inayos ko ang plano kong rest back. 10 days kong pinagplanuhan ang lahat-lahat ng design ng pananabotahe ko sa kanila. Bago ko ulit kinontak yung scammer na si Paul, hindi sa pagmamayabang, pero ganito ang ginawa ko. Nag-send ako ng message kay Paul na kunwari, I have a trouble securing my payment. Pagkatapos nun, tumawag siya sa akin para i-guide ako kung paano ikukumpletuhin yung payment. Habang nabibigay siya ng instruction, nagpapanggap akong tanga. Sinasadya kong hindi siya sundin. Kaya tuloy minumura niya ako. Stupid daw ako. Dambas daw ako. Lahat na ng panlalait hanggang sa tinapos ko na ang pagpapanggap ko. At bigla akong sumagot sa kanya. Actually, sir, I know your real name. I know where you're right now. And I know you are doing a scam not only to me, but also to many others. Saka ako sinabi na tunay niyang pangalan. Nashock yung scammer. Hindi lang yun. Nag-name drop din ako ng mga pangalan ng mga kasamahan niyang andoon nung time na yun. Inisa-isa ko sila. Nagtataka silang lahat at hindi nila ako masagot ng diretso. Hanggang sa nagsalita ako. Sabi ko, right now, I can see you all. Right there in your CCTV. I can see you all, but you can't see me. O diba? John Cena lang. Tinawanan ko sila ng malakas at pagkatapos noon, inactivate ko yung virus na inimplant ko sa mga computers nila. At bigla silang nagpanik. Hindi nila alam ang gagawin dahil hindi nila makontrol yung mga computer nila. Binaba ko na yung tawag at nirecord ko ang lahat ng ginawa ko. Pati yung footage na nakuha ko sa CCTV system nila, nirecord ko yun. Gumawa ako ng incident report at sinubmit ito sa otoridad. Lahat ng mga ebidensyang nakuha ko laban sa mga scammer na yun. Hindi ko na ididetalye pa mga ibang pangyayari dahil legalidad. Pero yun nga, nagtagumpay ako sa paghihiganti sa kanila. Sana lang wala na silang biktimahin pang iba. Magsilbi sana itong aral sa kwento ko sa mga scammer na mahilig mag-take advantage sa mga kainosentehan ng iba. Hindi ikakaganda ng buhay ninyo ang panloloko. Mas mainam pa ring lumaban kayo ng patas yung hindi kayo nananapak ng paa ng ibang tao. Nang aapak ng paa ng ibang tao. Tandaan nyo, may karma. At balik din ito sa mga kasamaan na ginagawa ninyo sa iba. Yun lang DJ Rocky at DJ Jello. Mapapapak ganun ka na lang talaga sa sobrang lala ng ganitong problema. Hindi lang dito sa bansa natin kundi pati sa buong mundo. Huwag na sanang dumami pa ang manloloko at salamat po. Muli, ako si Jack Stone at ito ang aking SPG. As in, super Pak Ganun Secret 5.